Lutong, no? Ito. Isang masayang araw sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo, mga kasolid. Ang recipe natin ngayon mga kasolid, susubukan natin gayon yung mga nagtitinda ng manok sa kanto, di ba? Yung ilalagay sa cornstarch tapos ibababad sa tubig diretso sa kumukulong mantika. Susubukan natin kung magagaya natin yung ginagawa nila, yung sobrang lutong na manok. So ang title ng episode natin ngayon mga kasolid, KFC, Kanto Fried Chicken. So may Mrs. Kitchen, Ayun, ayos yun. yung fried chicken sa kanto, KFC. Ayos yan, sarap yun ah. So start na tayo mga kasolid. Meron tayo ditong chicken legs at chicken thigh, yun oh. Sariwang sariwa mga kasolid oh. Sasangkapan lang natin ang patis mga kasolid. Ito na yung magsisilbing pampalasa ng manok. Hindi na tayo maglalagay ng asin. Tapos sunod natin ang paminta. At syempre lalagyan natin ng kalamansi. Optional lang naman to mga kasolid kung gusto nyong lagyan o hindi. Siguro lagyan lang natin ng 5 pirasong kalamansi. Siyempre, haluin natin gamit ang ating malinis na kamay. At ibababad lang natin ng 30 minutes mga kasolid. Yung mas maganda sana, overnight, kaya lang nasa vlog tayo. Kailangan natin kainin ngayon to. Kaya 30 minutes lang. At shoutout nga pala kay Mr. Cesar Evaristo. A few moments later. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 30 minutes sa pagmamarinate sa ating manok. Yun o, ito na siya mga kasolid. Start na natin iprito. Una, dito muna sa cornstarch. Tapos dito sa tubig. Tapos cornstarch ulit. Si Boy Sipat nga pala yung cameraman ko ngayon. Tapos sa tubig ulit. Sarang natin dito. Ganyan lahat ang gagawin natin sa ating mga manok mga kasolid. Sobrang lutong nito, Boy Sipat. Siguro prito muna natin ng mga 15 minutes mga solid bago natin nanguhin. Ang ganda na ng kulay mga kasolid oh. Set aside na natin. Ang ganda ng kulay eh. So yun mga solid, dahil tapos nang iprito yung first batch, yung second batch naman. At ganoon din ang gagawin natin sa unang batch. Kung anong ginawa natin kanina. Cornstarch, tapos tubig, tapos cornstarch ulit. Tapos tubig, prito.
Luto na rin siguro ang ating second batch, oh. Pauwi na natin. Ganda ng kulay, oh. Kainan na mga kasolid. So ayun mga kasolid, ito na ang ating nilutong KFC Kanto Fried Chicken Style or Kitchen TV. Mrs. Kitchen, gutom ka na ba? Kanina pa? Kain na tayo? Gutom na si Mrs. Kitchen. Kain na tayo mga kasolid. Ang banatang ko na to. Lutong yata. Yun, oh. Try muna natin yung walang sausawan. Lutong-luto mga kasolid, no? Ang lutong. Napaka-crispy. Baka hindi mo na ikaw to, no? Siyempre, meron tayong suka dito. Tsaka Ano? sibuyas, oh. Napaka-juicy. Kaso ka. Init. Nakaluto lang. Mangga. Ang lutong, no? Meron tsaka ito mga kasolid. Papasok ka pa. Tsaka itong luto sa loob, oh. Meron tayong sibuyas na may sili, yun, oh. Hap. Kain po. Nasa pa, no? Napakalasa. Yup. Manmabos na pa. Sarap. Itong nasibo yung sipat niyan. Lutong-luto talaga, oh. Ito. Pag kinagat Basag ang dugo. basag na yan. Ang sarap pala ng kanto version mo. KFC. Kanto fried chicken. Siyempre, di mawala si Man Tommy. Try natin yung may Mang Tommy kung ano lasa. Sarap. Babasag. Lambot. Crispy siyang malambot. Malambot yung balat. Crispy sa labas, malambot sa loob. Yun, oh. Init-init. Try natin yung Thai part, yun, oh. Nakatuwag, oh. Musok-usok pa. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Kain po. Meron tayong suka na may sibuyas, yun, oh. Sarap. Si Madam Mini Crafty Lady, mahilig sa chicken dyan. Fried chicken. Grabe. Grabe, sarap. Sarap din ang sausawan. Yun, oh. Tulad ng paghintay. Ulo to, oh. Meron tayong sibuyas na may yun, oh. No? So, gano'n man tumas. Suka na may Mang Tomas, ha?
Kahit walang sauce, masarap. Mm. Lasang-lasa yung nilagyan natin patis, no? Naglasa talaga. 30 minutes nga lang to, no? Mm. Yan mo kung isang oras to, hindi ka magdamag. Malasa. Maganda talaga ito mga solid. Overnight. Overnight. Sarap talaga. Grabe. Kapag. Napaka-juicy yung laman. Wala kang masabi. Napaka-juicy. Hindi sa dry. Saktong-sakto. Ano? Mm. Pwede mo na yung sauce, sarap na. Mm. May asa. Ganyan sa kalatong mga solid, oh. Mm. Pati mo ito malasa. Nagpapapak na lang kami mga solid, wala nang kanin. Naubos, no? Mabos na yung kanin namin. Busog. Grabe, napusog ako. Napusog ka ba, Miss Kitchen? Hindi pa ako tapos. Hindi pa pala siya tapos mga kasolid. So habang kumakain siya, magpapaalam na kami. Maraming salamat po sa mga nanood.